Sa chapter 2, in verse 19 and verse number 22. Philippians chapter 2, verse 19 to 22, mga kapatid. Babasahon ko po. Kung kaburuton inihan Ginoo, naglalaom ako nga makakahimo akuhin pagsugo kan Timoteo nga daha iyo, hadiri maiha. Base makadasig haakon an sumat may tungod iyo. Hiyagod laan may pagbati haakon ngan may tinuod nga pagbati liwat para iyo. Verse 21. Antag sa namamalangalaan ira kalugaringon nga kaupayan. Dirian kan Hesukristo. Verse 22, ngan hikamo nga haw an maaram han pagkatakos ni Timoteo. Hi ako ug hiya sugadhin anak ngan amay. Nagkabulig hin pagbuhat tungod han kaupayan han maupay nga sumat. Magpray tayo, mga kapatid. Amay namon Dios. Salamat Ginoo nga imo kami mga anak. Ngan pinaagyan imo gugma, dako nga gugma, nganan imo grasya, natatawag ka namin na amay. Diri ka namon basta Dios o Ginoo, ikaw an amon amay. At sa bagay na yan, Panginoon, ay nagpapasalamat kami ngan nagdadayaw hay mo. Kay sakop na kami ani imo pamilya. At pinaagi ni imo bugtong na anak na si Jesucristo na siyang namatay sa krus, inilibing at muling nabuhay kaumanhan. Tulo ka adlaw ay kami ay natubos sa aming mga kasalanan. Kami ay napasaylo. Ngan kami nakaangbit han imo mga pamana nga espirituhanon. Ngusa nga adlaw, upod ni Kristo, ay dadadon mo kami sa himaya. Kaya Panginoon, salamat po. Han imo malasakit haamon tungod kay ikaw an amon amay, maaram ka na amon kinanglan. At waray namon iba nga angay buhaton na imo kundi susundon ka namon kay ikaw an amon amay. Kaya Panginoon, sa hapon na ito, inihiling namin ang iyong pagsuguhan baran ng Espiritu na pinaagyan imo gahom ay maunawaan namin ang imong mga pulong at maintindihan namin kung ano ang iyong kalooban para sa amin. Sabagat wala kaming ibang inaasahan kundi ikaw lamang. Kung wala ka sa amin, wala kaming magagawa. Sabagat ikaw ang Diyos na gumawa ng langit at lupa. Ikaw ang nagbibigay buhay at ikaw din ang bumabawi ng buhay. At bisan Ginoo sa oras nito, panalangini kami. Pinaagyan imo mga pulong na amon mababatian. At manguli kami nga daraan kalipay ngan kamurayaw ti kangan imo barang espiritu. Maglinis ito sa amin. At aming lubusang maunawaan kung gaano mo kami kamahal. Panginoon, hiniling din namin ang iyong patuloy na pag-iingat at paggiya bisan pa sa aming mga gawain hanggang sa linggo, sa Sabado, sa linggo. Pagpalain mo rin ang mga araw-araw na gawain ng iyong mga anak sa lugar nito, sa mga hanap buhay, sa mga nag-aaral, labi na sa mga pag-aalagad. Panginoon, pagpalain niyo po ang bawat mga ministry na ginbubuhatan nimo mga anak para ni imo kay mayaan. Amon ginihingyak na magamit mo kami habang buhay pa kami. At pinaagyan ni imo paggamit haamon, marami pang maligtas na mga kaluluwa at maintindihan din nila
kung gaano kalipay na maging anak nimo. Salamat po, Diyos. Turuan mo kami sa oras nito. Pinaagin imo mga pulong. Sa pangalan ni Jesus na maluluwas. Amen. Tayo po'y makalingkod, mga kapatid. Salamat po. So, anhadi nga Domingo, na isaysay haaton mga kabugtuan an hin-o hi Timoteo. Amen. Kung aton babalikon an mensahe han Domingo, makita naton na si Timoteo ay usa han mga bata nga bunga han children's ministry nila Pablo. An iya nanay kay Israelita, an iya tatay Griego. So korigsingon, an iya lahi na hati na tunga. Naghalo an iya kultura, naghalo an iya, kumbaga sa atin, Philam. Ano yung Philam? An iya nanay or tatay Pilipino, an iya nanay or tatay Amerikano. So Philam it anak. So Timoteo, duha nga maglain nga lahi it iya gintikangan. So makita naton mga kapatid nga ngaran ang iya lahi, sabihin pa iba niya gintikangan, iba niya background, pero nagtubo hiya habaraan niya kasuratan. Sang lit mga kabugtuan ko, makita natin ang kahalagahan ng pamilya na namumuhay sa salita ng Diyos. Yan ay nagreresulta ng mga anak, no? Ng mga bata na lumalaking may takot sa Diyos at higit sa lahat, nauunawaan nila pinaagi hapagtutduhan ira amay o inay anot kahulugan, pinaagi kasuratan hit katalwasan. Mga kapatid, pinapadala natin ang mga bata sa eskwelahan para mahibarohan mga butang nga maupay, mahabaro hirap pag-ihap, mahabaro hirap pag-color, mahabaro hirap pag-spelling. Mga kabugtuan, karon ko gap isa-isa iyo nga mas maupay mahabaruan hit bata kung anot karisyon hit katalwasan. At yan ay ang ating maipapamana haira, na si Kristo ay namatay para hanira mga sala. Kaya kanina, kung makita nyo sa ating GC, ay nagpahayag tayo kanina sa group chat, no? Kung mababasa niyo o nabasa niyo, na it mga bata diri ginbubunyagan. Na sa aral ng Katoliko, iragin bubunyagan ito, itira pakasabot kung ginbunyagan it bata, nahimo ng Kristohanon. Sayop iton nga dako. Kay it bata, waray pa ito niya hibaro, waray niya buot, kung ano't angay ngan diri, kung ano't tama ngan mali. Igulahiya iginanak sa kalibutan, waray sabot. Ngan, sa aral ng Biblia, waray iba nga paagi nga itaw mahimo nga Kristohanon, kundi pinaagi laha pagtuo. Amen. Kay kung pinaagi ha bautismo it katalwasan, kaya ano hi Kristo mismo nagpabautismo kung it bautismo na katalwas. Nga hiya nga nian manluluwas. Isa pa nga ebidensya, it bautismo diri na katalwas, it nakaray sa nga krus. Sumiring hiya kan Kristo, Panginoon, ngayon, kung ako man ay mamatay, ano sabi niya? Isama mo ako sa iyong kaharian. Ano sabi ni Jesus sa iya? Yan na, isasama ko ikaw. Amen? Sa paraiso. Karisingan mga kabugtuan, it bautismo diri ng katalwas. Bisan pira kapaka lubog. Amen? Ano't nakatalwas sa tao? It iya kasing-kasing mabunyagan sa baraan ng Espiritu. Diri ha panlabas, kundi sa panloob. Kaya meron tayong doktrina sa born again. Nga it born again, diri hiya relihiyon, kundi panhinabo sa kinabuhi. Hanusa nga makasasala nga iya ginkilala si Kristo na iya Ginoo na. At si Kristo na ang magahadi sa iya kasing-kasing, haniya hunahuna, haniya bugos nga pagkatao, sang litnasan ng Biblia, ang sino man nakig-u sa kan Kristo na himo nga bago nga tawo.
At yan ang karesinyon ang pagiging Kristohanon. Nagiging bag-o nga tawo. Amen? So, nakita natin si Timoteo, para maging maupay an iya pagmiministeryo, anong ginawa ni Pablo? Ginpaturi iya. Bisan diri na kinahanglan, pero para waray, kumbaga, masilip kung gaano kalimpyuhan ira pagmiministeryo, kay sumalahan kulturahan mga Hudiyo ngan balaod ni Moises. Malaking usapin kung ang tao diri na circumcise. So ginasikap ng ating mga kapatid nung panahon ni Pablo, no? Na magbigay din to sa ng aral sa atin. Kapag mag-aalagad ka sa Diyos, kinahanglan maupay ang imong patotoo. Amen? Kasama yan, ang mensahe natin hindi lang sa salita, kundi ang mensahe natin pati buhay natin. Kaya mga kapatid ko, yan ay isa sa ating mga dapat isaalang-alang sa ating pag-alagad sa Diyos. Maupay nga patotoo. So, hindi na natin yan papahabain sapagkat meron tayong bagong mensahe mula sa Diyos sa gabing ito. Ang ating mensahe, mga kapatid, ay malasakit sa gawain ng Panginoon. Makikita natin dyan, mga kapatid, yung yakan nga care. Sa English, care. Dili sa waray, binasa natin kanina, pagpaid. Amen? Or, sa ibang mga translation, pagbati. Or, pakikiramay. Amen? Anong ginagawa ng taong nakikiramay? Diyan nanggaling yung word na pakikilamay. Halimbawa, may namatayan, ang gagawin ng mga amyaw, pupuntahan nila. Ang tinuod nga pakikiramay, ikaw ang nagdadara ng kape o tinapay. Ngayon, ang nakikiramay, sila ang nakikikape. Saan ka? Makikiramay ka, mabulig ka. Amen? Ganon yung pakikiramay. Sabihin, dumadamay ka hanira kakurian, hanira ginagian nga diri mo pay. So yan, pakikiramay. Kaya mapapansin nyo, sa ating 5 taon na pagmimisyon, kapag dumadalaw tayo sa mga namatyan, nagdadala tayo ng anong pwede natin dalhin. Amen? No? Nakuha niyo mga kapatid. Yan ang termino ng pakikiramay. Sabihin, iyagin aantos o iyagin aagian, nakikidamay ka. Ako gihap. Sugadan imo aantos, makikiantos kami ha imo. Ganun yan. So, nakita natin si Timoteo, mga kapatid. Nakita natin nga ngaran niya ulitawuhay, nandun na yung pagbati niya, pakikiramay niya, nandun na yung malasakit niya sa gawain ng Diyos. Mga kapatid, kanina niya ito hinbaruan. May kita natin dito, mga kapatid, no? Sa verse 19. Kung kaburot on inihan Ginoo, naglalaom ako nga makakahimo akuhin pagsugo kan Timoteo nga dahiyo hadiri maiha. Mga kapatid, malasakit sa buruhaton sa Diyos. Natututunan niyan, mga kapatid, pinaagihan mga nag-aalagad sa Ginoo. Dida naton masasabtan kung an usang alagad sa Dios tinuod nga alagad anot tigaman kung may pagpaid, kung may malasakit. Amen. Sa ating daigdig, sa ating panahon, sa Facebook maraming nagtuturo diyan ng mga Bible. Pumunta ka sa ibang church, nagtuturo din sila ng Bible. Pero masasabtan naton mga alagad sa Dios pinaagin ira malasakit. Amen? Tingnan natin dito sa Philippians chapter 1 verse 1. Pilipos 1:1. Mga surugoon ni Kristo Jesus. Amo nga may danira pagpaid sa buruhaton sa Dios kay mga surugoon hira ni Kristo Jesus. Pilipos 1:1. Basahon ta mga kapatid. Tikang kanda Pablo og Timoteo, mga surugoon ni Kristo Jesus. Ngadto han mga magtinuohon kan Kristo Jesus nga nag-uupoy ha Pilipos. Ngan ha mga pangulo ngan bumurulig han simbahan.
Nakita niyo mga kapatid, anong tawag kan Pablo ug Timoteo? Ano siring? Mga surugoon. Amen? Mga alagad ng Diyos, ang hirahikhin kit-anhin, pagpaid, malasakit. Kaya ano mga kapatid ko? Ang ating malasakit bilang mga alagad ng Diyos, espiritu yan ng Panginoong Kristo. Amen? So, sumatan ko kamo mga kabugtuhan ko, waray iba nga nagmalasakit sa atin, sa ating kaluluwa, Panginoon lang natin. Paano natin masasabi? Alam nyo ang maupay nga sumat. Maaram kita kung ano ang maupay nga sumat. Amen? Na si Yesu Kristo, siya ay Diyos, siya ay nagkatawang tao, igin anak hiya ni Maria na birhen. Amen? Nanginabuhi hiya in ordinaryo, ngan higit pa sa lahat, namuhay siya ng kagaya ng alipin. Namuhay siya kagaya ng uripon. Sabi doon mga kapatid, siya'y sumunod hanggang sa kamatayan. Pilipos, chapter 2, nandyan din mga kapatid ko. Verse 4. Pagunahunaan niyo ang kaupay ng iba, diri an iyo la kalugaringon. Amen? Anong tugo ng Biblia? Ano't iya sugo mga kapatid? Anong sugo ng Biblia? Una-hunaon, dapat ng mga alagad ng Diyos, ng mga anak ng Diyos, ang kaupayan ng iba. Amen? Diri an iyo la kalugaringon. Kaya naman, verse 5, angay ang kunon niyo, ini nga panunahuna nga nakada kan Kristo Jesus. Yung pagiging malasakit sa iba, wala niyan yung ordinaryong tao. Amen? Tignan niyo mga kapatid, ipapakita ko sa inyo mabigat na halimbawa. Kaya ano mga ada sa gobyerno, hindi ako mga kapatid. Kumbaga ipapakita ko lang sa inyo ang isang halimbawa. Mga may danira kaupayan na, may posisyon nira sa gobyerno, mga opisyal nira, meron silang kayamanan, tikang hitira mga hiagi, o dahil sa nilang mga layunin na mabuti. Kaya na nagagawa ng iilan, di ko nila lahat, ilan na mga, sabihin natin, namunguna sa gobyerno na mangurakot. Itdiri nira kwarta, kukuha nira. Bakit ganon? Ngaran ada na hairatanan. Mapapansin niyo mga kabugtuan ko, wala sa naturalesa hittawo nga magiging magmalasakit. May dala na nagmamalasakit tungod kay bangin may da in return or conditional or magmamalasakit ako ay mo pero pagbulos liwat ha akon. So gadit tawhan iya kalugaringon nga kinaiya. Mga kapatid, waray iba nga malasakit nga kakaiba sa lahat maliban sa malasakit ni Jesus. Kaya bisan na niya kinabuhi, iya igintubyan para kita matalwas. Diri yan nahadlok bisan mawaraan iya hininga. Waray iya mahadlok bisan iya patayon. Amen? Kay nasa isip ng Panginoon sa Kristo, waray na ibang paagi para maligtas kayo eh. Wala na ibang paraan para maligtas kayo. Amo nala ini nga paagi. Kinanglan ang hustisya sa Diyos mabaydan. Ano sabi ng Biblia? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sanglit si Kristo, waray niya pili-pili. Amo gudit iya hahantungan kamatayan. Kaya amot bayadit sala. Kung iniisip ni Jesus sa niya kalugaringon, waray iya mamatay sa krus. Wala tayong maupay nga sumat kung si Jesus naglugaring lahan niya kalugaringon niya kaupayan. Oras na iraresang na hiya, nagpalagiw hiya, nagtago, yan ang turo ng mga Muslim. Ang tuto sa Muslim, hanirab kasuratan, si Kristo kuno, nung ginpaal sa nahan cross, iginpaal sa liwatan iba, nagkarida. Amo tira, libro. May dinira kasuratan na amo kasurat. Na nung si Kristo kuno, pinaal sa nahan cross,
pasan iba. Dili lot ako natuod adto. Kaya naman, sa Biblia, upat nga libro na sa ring ni Kristo namatay sa krus. Amen? Duha o tulo nga saksi, madig-on nga saysay. Madig-on nga salaysay. Ngan diri hiya mababanhaw kung wala iya mamatay. Maabugtuan ko, magiging normal sa buhay ng Kristiyano na magiging mamalasakit siya. Sabihin, may daniya pagbati sa buruaton sa Diyos kaya ano, Kristo adaha iya. Amen? Ang pagiging mahigugmaon o mapagmalasakit, yan ay kinaiya nga tikang kan Kristo. Kaya mga kabugtuan ko, hindi natin malilikyan nga, masaring ka nga ho nga, kaya naman yan na baga nagkakaroon ako ng care sa church. Kaya ano yan na baga nangangamusta na ako ng kapatiran, kamusta daw lahira. Kaya ano yan na nakaabat kitahin kabarak-an parahan na aton mga buruhaton. Kaya ano man. Kaya ano nabaraka kita kung diri kita nakakapag sangyaw. Kaya ano maparid, may da naton diri kita na hamurayaw, hamaupay nga paagi. Kaya ano man. Sapagkat si Kristo nasa atin na. Di nawawala yung pagiging malasakit nun naton. Pakikiramay. Amen? Na minsan nga ni, wari na naton ibubulig, namiling pakitahin, paagi. Lord, kung di man kita makabulig, nagaampo kita, Lord, buligi kami para haiya. Buligi ako, Ginoo, tagi ang grasya para haiya. Dati, ang aton ampo, Ginoo, tagi ako. Basahan niya mga kapatid, Philippians chapter 2. In verse, binasa natin kanina. In verse 21, amo itaw nga waray kan Kristo. Amen? Anong makikita nyo? Babasahin natin. Ang tagsa na mamalangalahan ira kalugaringon nga kaupayan, dirian ka sa Kristo. So mapapansin nyo, itaw nga waray kan Kristo, itiya ampo, para ha iya. Amen? Mga tao nagdadasal din. Sa eskwelahan nga, bago magklase it maestro, no, share ko sa inyo. Adit blackboard. Add to an era cross, aluyo. Ang mga classroom. Pag mag-aampo na era, natali ko dira, an era cross. Ito ako sa likod, sa may traskan. Ato ko na lingkod, kaya taas, medyo mataas man ako. Padaw, nakatubang ira akong tanan. Kay dira, nalingi an era cross. Amen? Nalingi. Bahala iyo. Bisa nga ni, nauna pa ako mauman pagampo, nalingkod na ako. Oh, preview naman. Tuturo sila. Ngayon sila na, Our Father who art in heaven, hallowed be. Nagpipray din sila eh. Lord, tagi akong Lamborghini. Tagi akong maupay nga bag. Tagi akong maupay nga sarakyan. Tagi akong... Pag pinakinggan mo yung prayer ng hindi anak sa Diyos, maririnig mo yung pagiging makasarili niya. Amen? Iba sa turo ni Jesus Christ. Anaton ginaampo, permi, pagpalain tayo ng Diyos para sa iba. Amen? Kaya naman, mga tao nga wareha Ginoo, sarili lang iniisip nila. Kaya mga kapatid, ang kasalanan ay tinatawag na pag-iimbot. Nag-iimbot. Alam niyo nag-iimbot mga kapatid? Ano yung sa waray, nag-iimbot? Parang ito nga ni, mga kapatid, i-describe ko ha iyo. Pag-iimbot amo ini. Nakita niya, karog niya iyahon. Waray pa niya kuhaon, waray pa niya kawata, pero nagtitikang hakasing-kasing niya nga naruyag hiyad ito nga butang. Pag-iimbot yun. Amen? Kontra adto, kontra adto ang pagiging mahinatagon. Pag-iimbot, pasugad, pagbibigay, paganon. Bakit? Yan ang Espiritu ng Panginoon. Amen? 1 John 3:16, mga kapatid. 1 John 3:16. May kita natin ang gugma ang Ginoo. No? So, ako yung naglalao mga kapatid, meron tayong naunawaan sa gabing ito. Na kumbaga, makikita natin na ang Panginoon may ginagawa sa buhay natin. Kaya nagmamalasakit tayo sa gawain ng Diyos.
Na didto na aton hunahuna, na didto na aton kamalanga. Namamalanga kitahan pag-aalagad sa Ginoo. 1 John 3:16. Unang Juan 3:16. So 1 John chapter 3 verse number 16. Ano pong sinasabi ng kasuratan? Amoy ni ang pagkilala naton kung ano ang gugma. Amen? Iginhatag ni Kristo ang iya kinabuhi tungod aton. Amen? Sanglit angay man naton ihatag ang aton kinabuhi tungod naton kabugtuan. So, waray natalwas kay may nasring. Natalwas ako kay ibinigay ko yung puso ko kay Kristo. Mali. Hindi tayo ang nagbigay. Si Kristo ang nagbigay sa atin. Amen? Yung kanyang gugma, nagkamayadahin, klaro nga ebidensya. Kinarawat na ito ng kinabuhing waray katapusan. Yung karawat na ito na iya malasakit. Kaya tinuod la, hino ako. Hino kita para ang Ginoo mabaraka. Di ba natin yan naisip? Di ba kita hunahuna, hino ba ako para ang Ginoo kumanhi sa kalibutan para mamatay? May kanta tayo, Amazing Love. How can it be that thou, my God, should die for me? Sabi nung kanta, naipausa ako nga, anong klase nga gugma, ang gugma ni Kristo na para laha akon mamatay ang Diyos. Amen? So, naisaysay haton mga kabugtuan nga pagiging malasakit nun, hagburuhaton sa Diyos, espiritu yan ang Ginoo. Ikaduha, ang pagiging mapag-imbot or makasarili ay isang malaking kasalanan. Amen? Kaya, nagpapasalamat tayo sa Panginoon mga kapatid. Balik tayo sa Philippians chapter 2. Philippians chapter 2. Verse 4. Pag-una-unaan niyo ang kaupayan ng iba, dirian iyo kalugaringon. Verse 5, angay ang kunon niyo ini nga panunahuna nga nakada kan Kristo Jesus. Verse 6, dayuday may adaniya kinaiyahan Dios. Kundi waray hiya makahuna-hunahin pagtupongan Dios, pinaagihin kusog. Verse 7, lugod, haiya kaburoton, itinubyan niya ang nga tanan nga pagka-Dios. Ngan kinmuha hiya han kinaiyahin surugoon. Natawo hiya sugad haaton. Ngan pinmakita hiya nga sugadhin tawo. Verse 8, nagpaubos hiya ngan nagsugot tubtub ha kamatayon an kamatayon ha krus. Verse 9, tungod hini ginundong hiya han Dios ngadto han gihahataasi nga langit ngan ihinatag ha iya an ngaran nga labaw han iba nga mga ngaran. Verse 10, hapag pasidungog han ngaran ni Jesus maluhod an nga tanan nga adto ha langit an-aan hihatuna ngan aadto ha kahiladman. Verse 11, ngan hadayag magpapasangyaw nga hi Hesukristo amo ang Ginoo kapag pasidungog han Dios nga Amay. Amen. Mga kapatid, kaya diri angay nga mabaraka tayo sa ating sarili. Amen. Mga kabugtuan, napaid ang Ginoo aton. Amen. Kung imo huna, waray nag-aalalaha imo, waray nagmamalasakit. Ang ating Diyos ay ang ating Ama. Tignan niyo yung mga termino mga palid ha. Ang Diyos diri lahiya aton Diyos, kundi anong tawag naton ha iya? Amay.
Mga kapatid, ang naton Amay na nasa langit, alam niya ang ating kailangan. Ug sa pangani kita mag-ampo, maaram na hiya nga daan. Sa Mateo 6:33, may kita natin doon nga bilang mga anak sa Ginoo, dili kita angay mabaraka. Ay kabaraka para imo kalugaringon. Ani mo kinabuhi. Yung isang araw nag-discuss ako ng Psalms chapter 90, may daday na baraka kaya iya kinabuhi lapos na termino. Adi na iya didi. Ngayon ko isabtan mga kapatid nga rin itaw waray sakit may taning lagi pan kinabuhi. Kaya naman may kamatayon nga diri sabtan. Diri sa sabtan. Ay kabaraka sa imo kinabuhi, ayo kabaraka na anot imo kadadangatan kay ang Ginoo ang bahala ha imo. Mateo 6. Basawan ta. Verse 31. Sanglit aya kamo kabaraka han iyo kakaonon, iimnon o igpapanapton. Amen. Tatlong bagay na mahalaga sa buhay ng tao, pagkain, iinumin, idadamit. Sabi ni Maslow, Abraham Maslow, the hierarchy of needs essential for survival amo ini nga mga butang. Food, shelter, clothing. Kaya naman mga kapatid, verse 32. Kaya ano ang Ginoo na ring ayo kamo kabaraka para niyo kinabuhi. Kaya naman verse 32. Amo ini nga mga butang an nababarak anahan mga tawo nga waray pagsarig sa Dios. Maaram an amay niyo halangit. Nga kinahanglan niyo ini nga tanan. Salamat sa ating Diyos Ama. Amen. Verse 33. Siyang lit una hagod niyo pamiling han iya ginhadian. Nganan iya kaburuton. Ngan ihahatag niya iyo an ibang nga tanan nga mga butang. Verse 34. Sanglit ayo kamo kabaraka, may tungod iton buwas nga adlaw. May aday hito kalugaringon nga mga kabaraka. Sanglit ayaw nadugangi an mga kabaraka hakada adlaw. Amen. Minsan nag-aalala tayo sa buhay kay imon naglulugaring ka man. Paano ako mabubuhay? Paano ako makakasurvive? Paano na lang yung baray ng sunod na semana? Paano na lang yung huhulugan namin ngayon sa lote? Paano lang yung mga kailangan namin sa bahay? Paano yung pag-aaral ng aming anak? Paano yung aming hanapbuhay? Paano ang aming luluto? Paano ang aming daming pangangailangan? Amen? Ngayong gabi, karoy ipainomdaman Ginoo, napaidiya ha aton. Kay kun waray hiya magpaida aton, dili kita makadangat yan nga adlaw. Amen? Kunan Ginoo waray hiya mag-provide na aton mga kinahanglan matag adlaw, dili kita makadangat yan nga oras. Anaton kinahanglan nga kusog, kinahanglan nga kinaadman, kinahanglan nga isusulod hatian, ibabado, mapatid ang Ginoo maupay gud. Kay waray butang sa kinabuhi naton nga diri kita niya gin providean. Amen. Kaya mapatid ayo kalimti may danaton amay halangit. Nga labi ka maaram han aton kabutangan. Kaya nga mga kapatid, sa 1 Peter 5:7, dito na tayo magtatapos. 1 Peter 5:7 mga kapatid. Dida kita naging kakaiba. Amen? It mga tao sa kalibutan, amot to nakasalahira, kaya diri hira natapod sa amay sa langit. Naglulugaring hiran kinabuhi. Sa sobrang pagiging makasarili nira, diri na hira na paida ni iba. Naamot kinungdan mga kapatid, nakakagserbisyo tayo sa iba kasi hindi natin iniisip sarili natin. Amen? Oo, totoo. Minsan nga, lulutuin mo na lang sa bahay, bibigyan mo pa sa church. Minsan oras na para makagtrabaho ka, nilulugar mo pa para simbahan. Kaya sugad kita, di tayo takot. Amen?
Di tayo takot sa kamatayan, sa kahirapan, di tayo takot sa anumang bagay. Ang Diyos ang ating amay. 1 Peter 5:7. Itubyan, haiya ang nga tanan niyo mga kasungkuan. Amen? Kay napaid hiya haiyo. That is why we pray. Amen? Minsan, nagiging hinungdan mga suliranin para mapaharayo sa Diyos. Sayop. Kapag nagkakagaramo na mga suliranin na kinabuhi, unta amo magduso ha imo duro sa Ginoo. Diri ito angay maghinungdan nga mahalayo ka, mawawalan ka ng time mag-pray, no? Naduroy ang kabutangan ng Kristohanon danay kay nangangalimtan niya may daniya amay nga madadaupan. Amen? Kagaya sa pagiging amay sa balay, no? Ako mapatid, wala ko pa experience pagiging amay. Pero damo ako nakitaan nga kinaya nga maupayan mga amay. Nga bisan nga ni saraway ni tira anak ginahatag kun ano't kinahanglan. Bisan nga ni diri nasugot, pero adto lagi tira gugma nga naluluoy ra kun ano't kadadangatan na nira anak. Kamusta daw la? Midangani anak nga linmakat. Itatay diri na murayaw kung anong oras na nauli, kung ano nga oras na kung kumaturog ba ito, kung kumaon ba. Amen? Amot amay. Minsan, madaling araw na buhat para kitawan kung ada ba kwarto, kung nakaturog ba. Kaaga, mamatahon niya at iya anak, masaling niya, buhat na, makakaon kita. May niyo bisan kita nga mga amay, nandun yung kita anong klaseng gugma, hawaan aton pagiging ulitawuhay ato. It ulitawo nga lalaki, wala siyang ibang inisip kundi sarili niya. Hain niya lalarga, lakwat sa, hain la. Pero kapag isang lalaki na ulitawuhay, naging amay hiya, nagiging mamalasakit nun hiya. Nakukuha niyo mga batid ko. Kaya huna-hunaan naton mga batid, kung naton Diyos, hiyan aton amay, kung gaano hiyan napaid ha aton. Amen? Kaya, maging kalakasan natin to mga palit ngayong gabi. Na, magpatuloy tayo sa gawain. Amen? Kaya naton amay napaid ha aton. Amoy to napaid kita ha iba. Aniya gugma, naagi ha aton, tikad to ha iba ng mga tao. So, I hope and pray naging blessing ini nga mensahe ngayong gabi. Ay kabaraka, ayaw kalisang, ayaw ka, kumbaga ka gupong, iton nga mga butang, ngan mga kabarakan, angay iton sa mga tao nga waray amay nga Dios. Amen? Sa Luke chapter 11 verse 1 and 2, Antot do ha aton ang Ginoo sa Kristo. Kung kamo magaampo. Luke chapter 11. Verse 1 and verse 2. And it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples. Verse 2, and he said unto them, when ye pray, say, Our Father. Kaya pag nag-aampo tayo mga kapatid, kausap natin ang ating Ama sa langit. Ama na nasa langit. Ganyan tayo mag-pray. Hindi tayo basta nag-pray nga, Diyos. Hindi tayo basta nag-pray nga, Ginoo. Kailangan makita natin kung ano tat relasyon ha iya.
kitaan iya mga anak. Iyan aton amay. Panginoon, amay namon Dios. Amen. So before we end, mag-pray muna tayo. Amen. Napaydan Ginoo aton. Si Jesus, nagmalasakit siya sa ating kadadangatan nga karatan. Mapatid ang Ginoo, mahal tayo ng Panginoon. Mahal tayo ng Panginoon. Una-una kung gaano na tayo kamahal, mapatid, ng kanyang buhay, ibinigay niya para sa atin. So that is why hindi tayo nag-aalala para sa ating mga sarili. We care for the church. Nag-aalala tayo para sa church, para sa gawain ng Diyos, para sa kaligtasan ng mga tao, para sa kauswagan ng mga pinasumat. Yan ang ating ginakabarakan. That is why mga anak tayo ng Diyos. Let us pray.